Morning! Oh, that's good. Yan. Kakatapos lang natin anong bang tawag dyan? Mag-remit. Ayan, mag-remit ng mga bottles, mga tin can, plastic bottles. Dito sa recycling depot ng Kelowna. Medyo marami-rami kasi hindi tayo nakapunta nung nag-snow. Kaya 10 araw yun naipon. Dito sa Kent Road. Ang lamig, mga nasa, pero hindi masyado. 1 degree lang tayo ngayon, no? Tsaka 1 linggo nang walang snow. Kaya natunaw na yung mga ice sa kalsada. Tapos, ang dumi na ng kotse. Ang dumi na ng kotse, mga ka-that's good, oh. Nadumihan ito nung ayan, oh. Hindi na makita yung plate number, eh, oh. Oh. Yung gulong natin, iba. Yung rim natin, iba. Yan yung kasi, winter tires. That's good. Yan mo yung tire niya, iba, oh. Malambot to, eh. Lambot lang. Saka madumi. That's good. Kailangan ng makarwash. So, punta tayo sa carwash ngayon. Punta natin carwash yung automatic. Maganda mag-carwash ngayon dahil hindi freezing point. Hindi titigas yung tubig. Hindi ko mahawak. Okay. Yan. Mapasok na tayo, mga that's good, sa sa vacuum. Dito na tayo. So pipili tayo. The Works, Ultimate, or Basic. Siyempre doon lang tayo sa Basic. Winter tayo ngayon, eh. Oh, winter. Pag winter, madumi. Pagkatapos ng vacuum natin, ay ng washing natin, madumi ulit. Yeah. Okay. So, buy one. If you do not want an upgrade, press to complete your purchase, click on the back button. Please reserve your card. Be sure to focus your card and leave it on or pop. You are now ready to enter the car wash. Ayun, papasok na tayo, mga ka-that's good. Ganun lang. Oops, teka, nagpiprint ng receipt. Kunin natin yung receipt. Drive ahead, print receipt. Yun. Pindot pala yung print receipt. Haba nung pila nila, hindi sila marunong. Inunahan nyo pa ako, ha? Sige. Gusto nyo yan, ha? Sige. Sige. Ginusto nyo yan, ha? No. Lubertegan ako nung dalawa, eh. Kala nila, ha? Magulangan nila yung magulang, ha? Yan ang car wash, mga ka-that's good. Yan. Shoot ko ka-that's good, oh. Sa riles. Parang riles. Oh, magaling to, boy. Yan. Yan, ginaguide niya tayo, mga ka-that's good. Yan, ang mangyayari sa atin. Mapaliguan tayo. I-drive ko pa rin? O siya na magbahalang Ewan ko. pit off pedal? Okay. Neutral. It's in neutral now. Okay. Neutral or parking? Yeah, neutral. Okay. And then just let your e-brake off too, and it'll just roll your car. Okay. free. Thank you. Yeah, you betcha. Kailangan pala ka, that's good, naka-neutral ka. Tapos, huwag mong i-handbrake. Ayan. Sonic wash. Dito tayo ngayon. Kasi sarado yung Mission Wash. Tsaka low-tech doon sa Mission Wash. Mas high-tech dito Sonic. Ayan na ka, that's good, oh.
Ni-sprayan na tayo. Sa kasisa, parang mababasag yung ayan. Kailangan sunod yung sabon. Yun na pala yung pressurized soap pala yun. Ito na yung ano, yung rugs. Yan na, oh. Kinaskas, oh. Ayan, oh. Yung side naman, susunod yung side. Ayan, oh. Tapos yung bintana. Bintana naman. Yan. Tapos babantlawan na niya. Galing. Sasabunan na. Babrush pa. Lupit Sulit na sulit Solve na solve Yung likuran, oh. Tingnan ko yung likuran kung babrush din. Ayun. Pinaikutan din yung likuran. Yun ang kailangan ng brush. Ang itim ng tubig, no? Kasi sa dumi. Tapos, yun na. Ito, babanlawan na. Ito yung final banlaw. Final banlaw. Tapos may hangin siya, oh. Nagro-roll lang yung kotse. Kaya pala hindi naka-handbrake. Binoblower na, mga kadasgood, oh. Baga nandito na tayo sa final stage. Tapos may free vacuum pa tayo, kadasgood. Pa-vacuum natin. Free vacuum lang. Ayun, tapos na. Wait, sabi niya doon. Ilaw, wait. Nakanina, no? That's good. Go. Go, pwede na tayo. Yun. Ganun lang pala yun. Vacuum stalls available. Walang kalagay na ano. May free vacuum tayo, mga kadasgood, kaya magba-vacuum tayo. Mukhang kakaiba tong mga vacuum nila. Ano kaya to? Paano kaya i-operate tong vacuum nila? Kala mo ano yun? Tawag doon? Ilaw na tayo. Just a vacuum. Ayun, tapos nang ma-vacuum. Ayun, tapos nang ma-vacuum. Malinis din yung washing yun. Dumi kanina eh, oh. Oh, diba? Naka-intab na naman. That's good. Yung vacuum nila nakasubo lang dito. So pag mag-vacuum ka, hilain mo lang ganun. Yan, tapos i-vacuum mo na. Tapos na. Soli mo, ganun. Dami, oh. Daming available. Kunti nagpapa-washing ngayon. Kain muna tayo, mga ka-that's good.
Itong mga winter tire ko mga kadasgood, ako nang nagpalit nito eh. Kasi nung binili tong kotse, may kasama ng kasama na tong tire tsaka yung rim niya kasama na. Tsaka nakakabit na. Tsaka may hangin na. Ang ginawa ko na lang, ako na lang naglagay. Kasi kung ipapalagay mo pa, halimbawa, pumunta ka sa Cal Tire o kaya sa mga shop, magpapalit ng winter tire. Ano yan eh, mga nasa $120 din. Diba? Iaangat lang nila tapos ilalagay. Maganda kasi may rim na siya. So ang problema mo pag wala kang rim, yun talagang doon ka pupunta dahil walang vulcanizing shop dito eh. Ito yung mga winter tire oh. Pwede to sa yelo. Yan sa ice. Nako, kakaskasin lang niya yung ice niya. Kain muna tayo mga kadats doon. Dito tayo sa mall. Diyan tayo. Hindi masyadong malamig ngayon, mga nasa 1 degree tayo. Kaya ganito lang ang attire natin ngayon, oh. Sweater lang. Pero pag magtagal ka rito sa labas, ako maninigas ka rin kahit papaano. Di ba? Pero pag sa loob kasi ng mall na, mainit na kadats dahil may heater dyan. Food court entrance, dito tayo mag-aanap ng mainit na sabaw. Masarap yung mainit. Ayun, katapos natin kumain sa food court, that's good. Nandito tayo sa superstore naman. Punta tayo sa ICBC. Ayun, dito tayo sa superstore naman, that's good. Katapos na nating kumain sa food court, pupunta tayo dyan sa Sussex Insurance. May insurance dyan sa loob, dyan tayo pupunta. Eto oh. Kasi yung natin, yung isang kotse, yung Volvo, ipapark lang siya ngayong winter. So yung insurance niya, i-convert natin sa park insurance. Parang ganun, parking insurance. So kaya isusuli namin isasubmit namin tong plate number ng Volvo kasi hindi siya pwedeng gamitin. Yung kotse hindi pwedeng gamitin habang naka-park insurance siya. So ibig sabihin, naka-parking lang siya buong winter pero may insurance siya, naka-insured siya. So ang ginawa, sa halip na yung kotse naka-insurance, kinonvert namin siya sa park insurance para mas mababa yung bayad. Yung current insurance niya ngayon ay 136 per month. 136 per month siya. So tignan natin kung magkano mababawas. Kasi kinonvert natin sa parking insurance. Ang gulo no, meron pang parking insurance, may Kasi dalawa kasi yung gamit naming kotse, yung Volkswagen Golf tsaka yung Volvo na S40. Ngayon yung Volvo na S40, ipapark lang siya, hindi na siya gagamitin niya yung winter. Ang gagamitin na lang yung Golf. Walang snow ngayon mga ka-that's good, pero malamig, mga 1 degree siya. Kaya hindi tayo naka floppy. Fluffy jacket. Yung malaki kasi nga kaya pa yung lamig. Sasanay na ako 1 degree kaya ko na 1 degree lang tayo, sweater, pero okay na, mainit naman yung guantes ko lang manipis. Diyan yung autoplan, yan tayo pupunta. Sussex Insurance. Ayun, tapos na mga ka-that's good. Ito yung mga ginagamit na windshield washer hanggang negative 35, hindi ito titigas kahit negative 35 degrees. Pag tubig gamitin mo, titigas yun. Yun, tapos na mga ka-that's good. Ang nangyari, wala na palang babayarang monthly. Yung plate number kinuha na nila. So hanggang April yon na park insurance. Pero yung kotse hindi mo pwedeng gamitin, nakaparking lang siya. Kasi nga
wala na ring plate number. Mahuhuli ka na sa highway niyan. Tapos wala na palang babayarang monthly. So sa April, pag gagamitin na ulit yung kotse, baka iba na yung plate number daw. Hindi na yun yung plate number na ibibigay. Kung available pa yung plate number mo na yun, pwedeng yun ang ibigay ulit. Pero kung hindi na, ibang plate number na. So ganun pala. Pwede mo palang hindi gamitin muna yung kotse mo rito, tapos para hindi sayang yung ibinabayad mong insurance, i-convert mo siya sa parking insurance. So sa halip na nagbabayad ka ng $130 per month, pwedeng wala ka ng bayaran for 6 months hanggang April. Hindi ka na magbabayad ng insurance, pero insured siya. Coverage ng ano niya, pero hanggang nakapark lang ha. Ang coverage nun fire, theft, vandalism, tsaka disaster siguro. Pag na siguro pag yung alam mo na yung mga na landslide o ang lamig. Na-drive na mga ka-that's good. Lamig. Meron tayong susunduing bata sa school. Pinakisuyo lang. So susunduin natin mga 2:30. Yung bundok sa dulo, that's good. Nag-a-ice lang siya. Tapos dyan sa mga gilid may mga ice, hindi natutunaw kasi malamig. Tsaka dito nung snow, dito sa highway na to, daming nagkarambola rito. Nung umpisa nung snow, meron dito 6 na sasakyan. Karambola sila eh. Dito banda, dito mismo. Tapos mamaya doon madaanan natin yung bumaliktad na truck na pick up. Hanggang ngayon di pa kinukuha eh. Yung mga bubong ng bahay may mga ice. Ay snow, yun yung mga bumuhos na snow doon. Siguro mga 10 araw nang walang snow, pero pa rin, hindi pa rin natutunaw yung mga snow na bumuhos. Yan, naiipon lang sila sa gilid. Yan ganyan. Naiipon lang sila. Iniipon ng mga mga nag-graded eh. Pero yung mga puno, yung iba yan, wala ng dahon. Ito yung mga kulay pula ng dahon yan nung spring. Ngayon wala na, puro sanga na lang sila. Mga twigs na lang. Ayan ganda ng mga snow dyan. Mga farm yan, ayan farm dati ng ng corn. Tsaka mga pumpkin. Yan, taniman yan. Ayun, ayan. Puro snow lang sila ngayon. Maganda pala pa ganito yung wala nang matagal na hindi bumubuhos yung snow, yung kalsada natutunaw yung mga ice sa kalsada, parang ganito nagiging na siya, hindi na siya madulas. Yan yung mga farm, ang dulas na ito nung kasagsagan ng snow, bumubuhos yung snow. Mga takbo mo rito, ang takbo ko rito ng mga 20 lang. 20. Pag wala akong sinusundan, nagte-30 ako. 30 lang. Pero ngayon, ang maximum kasi rito 60, 70 dito. Ganito mga highway rito sa inner city. Ayan 50 na rito kasi malapit na sa roundabout. Yung golf course nga puro snow na, wala nang naggo-golf. Gusto ko pa naman sanang mag-practice ng mag-drive lang. Mag-drive sa golf. Yan may driving range dyan sa kanan. Yan. May driving range dyan. Sa spring siguro, kaya sa summer. Ayan yung golf course puro
puro snow na. Hindi mo na makita yung bola pag lumipad yan. Dapat palang bola nila green o kaya orange. Kaya pala may orange sa bola, no? Para sa snow pala yun. Alam ko pwede pa rin mag-drive eh. Bukan natin. Ayan oh, kumakapit na yung preno. Dati pa tumatakbo ka ng ano, nung snow, tumatakbo ka ng 30 tapos magpreno ka agad. Hindi ko makakapit sa kalsada yung goma mo. Dumudulas. Nakatakot na dumikit sa ano, sasakyan. Ito, ganda ng mga tulad yan, mga ano yan. Mga farm yan ng ano. Eto, golf course yan. Ganyan na siya ngayon. Oh, wala, naglalaro. Paano ka maglalaro ng golf kasi pag ganyan, di ba? Oh. Malapit na tayo dun sa ano, yung tagal na yan, mga mahigit 1 linggo na siya dyan na nakabaliktad. Bakit kaya hindi pa nila ano yan, nire-reger o ano, tinoto? Siguro hindi investigahan nila kung anong nangyari. Ayan o, oh. Yan sa kaliwa, ayan o, bumaliktad na truck o. Bago pa naman. Kulay red. Wala na, hindi na pwede. Yung makina niya siguro pwede pa. Yung kahan niya wala na. Dito, kasi itong paahon na to, dito ako muntik akong mabitin dito. Nung kasagsagan ng snow. Matarik to, hindi lang makita sa camera masyado, pero matarik to. Parang 40 degree. Ang tarik nito. Nabiting ka dyan, dadaus-dos ka pa atras, pababa. Yung mga bahay, yung may mga snow sa ibabaw, ang ganda. Pag kumapal yan, pinapala nila yan eh. Kasi siguro mabigat. Yan oh. Mga ano pa daw ulit, yung kasagsagan ng snow, mga magdi-December na, etong December na. Kasi ngayon mukhang nagpatikim lang siya eh. Bigla ring ano eh, nawala rin eh. Yung mga ginagawang bahay, tumigil din katulad niyan. Yung ginagawa na yan na bahay, ano, ang laking bahay niya, no? Pero yung dingding niya plywood oh. Puro plywood yan, that's good yan. Di-uno, parang mga di-uno na plywood. Pero makapal yan, plywood sa labas, plywood sa loob. Tapos sa loob, sa gitna niyan, sa pagitan, may nilalagay sila na parang foam. Para hindi pumasok yung lamig at para hindi lumabas yung init pag naka-heater sila sa loob pag winter. Ganun. Yung harap ng bahay ka, that's good oh. Ang daming deer dito pag yung padilim na, tsaka yung pag sa umaga, daming deer dito. Kaya delikado dito pag magpatakbo ka ng mabilis dahil tumatawid sila bigla sa kalsada. Baka masagasaan. Lalaki pa naman. Ayan oh. May mga ice lang sa gilid. Medyo parang umambon. Kasi parang ngayong gabi magkakaroon daw ng ano eh, parang 70% na snowfall. Hindi 100%. Ayun yung lake, kita ngayon yung lake. Pero nung kasagsagan ng buhos ng snow, hindi mo makita yung lake. Dito sa amin banda sa taas, sa Upper Mission, maraming ice. Parang ganito. Kahit yung kalsada may ice pa. Kahit 10 araw nang hindi bumuhos yung snow. Pero doon sa baba, sa Lower Mission hanggang downtown,
wala nang mga ganitong ice. Dito kasi sa amin mataas. Malapit na kami sa tuktok ng bundok. Ayun yung bundok. Malapit na sa tuktok. Kaya may mga ganitong ice. Dito yung mga bata naglalaro ng padulas. Ay mga bubong, ay mga ice sa bubong. Tigas na yan eh. Grocery tayo saglit ng Manunod tayo ng Wakanda mga ka-That's Good, pero 1 hour and a half pa bago mag-umpisa, kaya sarado na yung mall. Dito tayo sa super store. Nakakita tayo ng upo. Matagal ko nang tinatanong to kung ano ang tawag dito ng upo. Ayan oh. Yung pala upo rin. Upo rin pala. 149 per pound, ka-That's Good. Kuha tayo ng isa. Ay, kaya pala. Mukhang malambot na. Ito, yan. Okay pa ito. Isa lang, ka-That's Good. Baka ma-over naman tayo sa upo. Wala nang malunggay. Ito, okra. Ano yung okra? 3.99 per pound. Wala, lambot na, pangit na yung okra nila. Yung kamuting kahoy 160 na ang palaya, 2.99 per pound. Ito yung nahalo sa itlog, di ba? Ito pag ayoko niyan, ayoko nang. Itong ampalaya na to iba rin to. Indian Karela. Mas yung mga upo rito? Matitigas. Ang laki naman. Ang laking laman ng gabi ito ah. Ito yung mga talong. Ito yung lalagyan ng itlog eh. Torta? Poke-poke. Ito yung ginagawang torta. May sale sila. Buy groups of 3, $1 each. So, $1 each. Ano to? No name. No name yung brand niya. Potato chips. Medyo alanganin. Doon na tayo sa subok na. Lace kasi ako pag mga ganyan. Sarap. Usang galak. 299, 100 grams. That's good. The best. Woo! Ito ang masarap sa whiskey, brandy, o kaya tequila, mga ka-That's Good. Ang sarap nito. Ito ang matagal ko nang hinahanap na pulutan. Ito masarap din to. Ito, ang alam ko nito may buto-buto pa sa loob to. Pero itong green, alam ko wala na yan. Kung may buto, hindi yung buto. Ayan, kuha ka. Lagyan mo nung sige. Hindi tinitingnan ko ano yung nasa kabila. Ay, may stuff siya sa loob. Teka. Sabi ko sa'yo, stuff mamot. Ano yan? Baka ano yan? Teka, pwede bang pre-taste? Wala. Ito naman, sun-dried. Sun-dried black. Ito, hindi ko pa natikman. Ito, royal black. Hindi ko pa. Pare-pares kay lasa nito. Sige nga, pag halo-haluin mo nga. Ito naman, hot kalamata, party mix. Ito, party mix. Ito mga ka-That's Good, olive. Dito rin yung nanggagaling yung ginagawa nilang olive oil. Yan yun. Sarap nito. Sarap nito yung sweet. Ito yung kukod. Yung pata to eh. Pata. Ito yung sasabawan naman na ribs. $6.39. Tama lang to. Pang isang ulaman lang. Yung mga seafoods naman. Tingin tayo ng seafoods. Ito, pusit to. Ito, ano ba itong mga isda na? Ang laking tilapia. Yung isang piraso, $2.30. Maliit. Itong malaki, $13.
$100. Pag ihaw yan. Ito yung mga salmon belly. Sarap iprito. Mataba. Mga tuna. Mga bagong fillet na tuna. Ito, ito, Ang bangus. ito tilapia oh. Bebe, ang bili ko dun. May tilapia. Bago pa? Oo. Bebe, ang bili ko dun sa nilabas niyo. Pero mas malaki naman yun dyan, di ba? Laki nun. Ito tilapia. 9.26 dalawa. Ah, malalaki. Yung mga pang-ihaw. Ito, $6.06. Dalawang piraso. Oh. Ang gusto mo, paksiw lang, di ba? Mukhang wala na nga ang kaliskis eh. Walang laman. Nalinisan na, wala nang bituka. Ito mas sosyal. Ay, ito na lang pa. Ito na lang. Mukhang mas okay to. Limit Mas of two. mura pa. Asan na yan? Ano kayong pagkakaiba nila? Itong dalawang piraso, $7.78. Ito, $7.97. Pero apat na piraso. Ano to? Per pound ba? Each na eh. Each na per box. $7. Ah, yung isa kasi nalinisan na. Ito, hindi, nalinisan na rin to. Wala nang kaliskis. Wala nang kaliskis eh. Medyo magdadalawang isip ka rin. Bakit kaya? Oh, linis na. Yan oh. Oh, nahiwa na. Ito na tayo. Apat na piraso. Paksiw pa ngayon. Ito naman yung mackerel. Oh, masarap din itong ilingta eh, no? Malasa rin ito eh. Kuha tayo. Wala na, yan na lang. May tatatlong piraso na lang eh. Mukhang mabenta eh. Mukhang mga Pinoy umuubos na ito ah. Wala kang bibilhin. Sabi mo, wala kang bibilhin. Lakad-lakad lang. Ayan, ang napapala ng walang bibilhin. Lakad-lakad lang sabi. Grabe yung ano, yung tentacles ba tawag nito? Tentacles ng ano? Ayun, tama, tentacles. Ito yung calamari. Ah, ito yung ano, yung binibili nating pusit kaso wag muna. Medyo pusit na tayo, baka mag... Ito, wala nang ibang isda rito. Wala mga kadats ko. Ito hindi masarap eh. Hinahanap ko yung tahong. Mukhang wala yung tahong, no? Ano na to? Ready na. Wala yung tahong na hinahanap ko. That's good. Meron sila kasi meat na lang. Puro frozen ng seafood. Wala. Ito naman, crab. Ito eh, masarap tong ginataan eh. Oh. Crab. Kasi nung nakaraan na bang Ito yung lagi kong binibili na pusit kaso medyo lagi-laging may pusit na lang eh. Baka sige. Sige. pero parang gusto kong kumuha. Naalala ko lang nung nakaraan nagkakwento. Ito naman yung mga chicken. Bon, no name din to, no name. Chicken wings. Bayad na tayo mga ka-that's good. So, wala lang yan. Ako na yung bumili. Ako pa yung magkakashare. Dapat may bayad ako, di ba? Per hour. Na all. Ito na yung mackerel, no? Tapos yung tilapia. Yung palakad-lakad, napabili. Kanina lang pag lalakad-lakad lang. Napapala mo pag palakad-lakad lang eh. Ano naman pagkain?
Paano to? Kaya yan. Ay, gumilid. Ilak mo mabuti. Ilak mo. Ito, no barcode. May code siya. 5254. Done. Titimbangin niya yan ngayon. Ayun, oh. 568. 200 grams to. Oh, ito naman, Oppo. Oh, wala ring barcode to. Click mo lang no barcode, tapos Sir. magse-search tayo ngayon. I-type mo Oppo. Ayan. Lupit, di ba? Oppo. Diyan ako nahirapan nun. 277. 277 yung Oppo. Kailan yung Oppo yan? Oppo ka lang pala. Ay, sa Ayun, natapos na. Sakto, 30 minutes na lang bago yung umpisa nung Wakanda. Ay, sakto lang, di ba? Papalipas lang sana tayo ng oras dyan sa Superstore dahil sarado na yung mall eh. Kaso, napabili tayo, that's good, ng mga pang-ulam. Ang lamig, that's good. Dito na tayo, that's good. Doon tayo sa Cineplex Cinemas. Malamig, that's good. -1 ngayon. So punta tayo dyan. Pero hindi naman siya yung ganung malamig na malamig. Nakapag-adjust na ako eh. 5 months kapag adjust. Lamig talaga. Ganito yung sinehan dito ka, that's good. Nakahiwalay siya sa mall. Wala sa loob ng mall. Parang hiwalay siya na building. Pasok na tayo mga ka-that's good. Cinema 1. Okay. Dito ka, that's good. Sa sinehan dito. Pwede kang mag-video. Walang rito ka, that's good. Ang laki Ang laki na itong Cinema 1 pala. Tayo, G. Dito tayo. Ang ganda ng pwesto. Ito. Ang ganda ng sinehan dito. Tsaka ang sinehan dito ka, that's good. May free wifi. baliktad. Naalala ko dun sa market may pag nanood ka dun o kahit saan sinehan sa Manila may ads na di ba, yung tatakutin ka pag namirata ka. Pag nirecord mo yung palabas tapos ibenta mo sa Quiapo, bawal. Ganda nung Wakanda Forever mga ka-that's good. Kakatapos lang kaya pauwi na tayo. Wakanda Forever. 3 oras. Di na mamalayan. Ganda no? Laban nila no? Tas may anak pala siya. May pala. May anak pala yung Black Panther no? Bata. Nagkwento no pagkatapos. Ganyan ang manood. Di ba? Masarap yung parang nung mga bata pa nung mga bata pa kami ganyan eh. Pagkatapos manood, nagkukwentuhan kami rin nakapanood eh. Yeah. Habang pauwi na kayo nakinood kayo ng pelikula. Habang pauwi na kayo nagkukwentuhan kayo nung pinanood niyo. Lapit eh. Ganda nung nakaiba. 3 oras, di na mamalayan. Utas yung 3 oras mo eh. Ang lamig pa mga ka-that's good. Buti na lang ako. Nakapang Wakanda Forever ako. Nakapang Wakanda Forever. Hindi ka makita. Oh my God. That looks creepy. Wakanda Forever.
chainmail ng mga ano itong suot ko eh. Parang nung ano yung tawag nun? Chainmail ng mga gladiator. Tingnan mo yan. Oh. Oy, magmanibes. Natatanggal. Ang lupit, di ba? Ayun, mga ka-that's good. Matagal nang walang snow. Mga 10 araw na. Sabi mag-i-snow daw ngayong gabi, wala pa. Naabang-abangan ko eh. Hindi ko pa na anong tawag doon? Hindi ko pa masyadong na